Eto na! Nagpaparamdam na naman ang ating Mahiwagang Burnay! Wait lang po, sumama po kasi yung tiyan ni Nicole. Hintayin Hindi po sumama natin yung tiyan siya. ko, nagbabalay ako. Okay. Diba, pakinggan mo. Lakas mo. Hindi ba't pang balay yan? Ganun po talaga ang ginagawa ni Nicole pag masakit ang tiyan. Napapabalay po siya nang wala sa oras. Broken-hearted si Lily. Kaya naghanap siya ng mapaglilibangan. Sa isang magazine, nakita niya ang litrato ng isang napakagandang bulaklak. Dito niya naisip ang isang ideya kung paanong maiibsan ang kanyang kalungkutan. Tama! Magtatanim na lang ako ng mga bulaklak. Uubusin ko ang oras ko sa pagpapalago ng mga halaman sa isang napakagandang hardin. Makakalimutan din kita, Jake. Yes! No. Taray! Makakalimutan din kita, Jake. Matutuldukan din ang sakit na nararamdaman ko dahil sa panloloko mo. Kapag napuno ko na ng mga bulaklak ang hardin ko, ay siguradong makakalimutan ko na rin ang ginawa mong pagpapaasa sa akin. Bukas na bukas, ay uumpisahan ko nang alisin ang mga tinik na ibinaon mo sa puso ko. Sa pagbubungkal ko ng lupa, ay kasama ko na ring ililibing ang mga alaala mo. Yes! Magtatanim ako ng isang buhay at tunay na bulaklak, di gaya ng pag-ibig mo na peke at gawa sa plastik. Susubukan kong maging masaya kasama ng mga bulaklak. Magsama kayo ng babae mo na puro ugat at amoy lupa. Litanya ni Lily sa kanyang sarili. Kinabukasan ay bumili si Lily ng mga binhi ng bulaklak na kanyang nakita sa magazine. Matapos nito, ay inumpisahan na niya ang pagtatanim sa kanyang hardin. Itinanim ni Lily ang mga binhi sa isang espesyal na pwesto sa hardin malapit sa pader. Ilang linggo lang ay napansin na agad ni Lily ang mga lumalagong berdeng dahon mula sa binhi ng kanyang itinanim. Ipinagpatuloy niya ang pagdidilig, paglalagay ng pataba at pakikipag-usap sa halaman para bumilis ang paglago nito. Lumipas pa ang ilang araw. Nakita na niyang gumagapang sa pader ang mga baging ng kanyang pananim. Umaasa si Lily na agad mamumulaklak ang halaman, subalit siya'y nabigo. Lumipas ang ilang linggo, ngunit wala pa rin siyang nakikita ni isang bulaklak. Nakakainis! Pati ba naman halaman, paasa lang? Ginawa ko naman ang lahat para alagaan ka. Diniligan kita, nilagyan ng pataba, kinakantahan pa kita. Pero bakit hanggang ngayon, wala pa rin ako nakikita ni isang bulaklak na tumutubo sa'yo? Pareho lang kayo ni Jake. Pinaasa niyo lang ako. Mas mabuti pa yatang bungkalin na lang kita ngayon at itapon sa kawalan gaya ng pagmamahal ko sa lalaking yon. Banta ni Lily sa halaman. Nakakabaliw talaga pag-ibig. Actually. Bubunuti na dapat ni Lily ang halaman nang biglang tawagin siya ng isang matandang babae mula sa labas ng hardin. Nene, mawalang galang na ha, maari ba kita makausap? Sabi ng matandang babae. Ako nga pala si Mrs. Reynolds. Bagong lipat lang ako dito sa may kabilang bakod nyo. Mga ilang linggo pa lang ako dito. Alam mo gusto ko lang sana magpasalamat dahil hindi mo alam kung gaano ako pinapasaya ng halaman na tinanim mo.
Ang mga baging nito ay gumapang sa bakod ko at talagang napakaganda ng mga bulaklak nito. Alam mo, mahilig talaga ako sa mga halaman. Pero ngayon lang talaga ako nakakita ng ganito kagagandang mga bulaklak. Paliwanag ng matanda. Maya-maya pa, ay kasunod na ng matanda ang isang matipunong lalaki. Bakit na yung balls mo? Maya-maya pa, ay kasunod na ng matanda ang isang matipunong lalaki. Oh, Lola, andito lang pala kayo. Kanina ko pa kayo hinahanap. Akala ko kung saan na kayo nakarating. Ay, sorry misa, naabala ba kayo ng lola ko? Pasensya ka na ha. Medyo mainipin lang talaga si Lola kaya mahilig siyang makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Siya nga pala, ako si Randy. And you are? Lily. Lily ang pangalan ka. Yes! Lily. Lily ang pangalan ko. Nahihiyang sagot ng dalaga. Lily, mahilig ka palang magtanim ng mga bulaklak? Pareho kasi kayo ng hilig ng lola ko, sabi ni Randy. Nako, hindi lang yan apo. Pareho pa kaming maganda ni Lily. Di ba, Randy? Nakangiting sabi ni Mrs. Reynolds. Siyempre naman, Lola. Ikaw na ang pinakamagandang lola sa mundo. Malambing na tugon ni Randy. Randy, apo ko, alam mo mukhang bagay kayo ni Lily. Bakit hindi mo siya yayaing mag-dinner mamaya sa bahay? Ipapatikim ko sa kanya ang specialty ko. Adobong may pinya. Mungkahi ng matanda. Lily, pasensya ka na sa lola ko ha. Palabirulan talaga yan at sobra sa kakulitan. Kaya kung ako sa'yo, pumayag ka nang mag-dinner mamaya sa bahay dahil hindi ka niyan tatantanan hanggang hindi ka na iimbita. Ang sabi ni Randy. Gin ba? Sige. Sige, walang problema. Sasamahan ko kayo mag-dinner mamaya. Naku, excited na ako matikman yung specialty mo mamaya. Salamat sa imbitasyon ha. And nice meeting you, Randy. Yes! Okay, madami nang gustong magtanim ng bulaklak. Tama. Lahat pumunta ng Cartimar. Makapag-order nga ng halaman na may baging. Yung gumagapang. Salamat sa imbitasyon na and nice meeting you, Randy. Kinikilig na sabi ni Lily. Ang dinner na yon na pinaunlakan ni Lily ay nasundan pa ng ilang exclusive dates kasama si Randy. Sarap naman. Yung mga papuntang office, biglang nag-detour. Manong-manong, Cartimar nga. Maghanap na ako ng halamang gumagapang. Ang dinner na yon na pinaunlakan ni Lily ay nasundan pa ng ilang exclusive dates kasama si Randy. Hindi nagtagal, tuluyan nang naibsa ng kalungkutan ni Lily, lalo na nang mamukadkad ang isang bagong relasyon kay Randy. Naging formal na magkasintahan sina Lily at Randy hanggang sa magdesisyon na magpakasal. Sa huli ay ikinasal ang dalawa sa isang magarbong hardin na napapaligiran ng mga bulaklak na si Lily mismo ang nagtanim. Yes! Sa kwentong ito ay napatunayan natin na sadyang napakahirap matagpuan ang tunay na pag-ibig. Sa paghahanap mo nito, tila kasama na talaga ang mapait na pagluha. Ngunit kung hindi ka mapapagod sa pagtatanim ng pagmamahal, balang araw ay aanihin mo rin ang pag-ibig na dinarasan. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan na. Buti pa si Lily. Nicolab Live, ikaw.
Ang kwentong ito ay isang adaptation mula sa orihinal na akdang The Other Side of the Wall na isinulat ni Randy Reynolds. O yan ha, sa lahat ng mga nasa moving on process ngayon, gayahin natin si Lily. Magtanim po tayo ng halaman na may baging tsaka yung gumagapang kasi malay mo. And the other side of the wall, there's like a love life. Ang galing partner. Talagang God has plans for you. Yun talaga, yun yung aspetong tingnan natin doon mga kaibigan. God Kung has broken-hearted plans. ka ngayon. Correct. The fact na broken-hearted ka, the fact that He is not in your life right now, it just means that there is someone else na nakatakda para sa'yo at dun ka ma-excite. Correct. Diba? Tama naman na yung sinabi ng Mahiwagang Burnay Huwag kang mapapagod sa pagtatanim ng pagmamahal kasi sometimes we give up Correct. Ayoko na! Di na talaga ako magmamahal, promise! O, diba? Wala na-traumatize na ako sa nang tingin mo sa lahat ng mga taong minahal mo, manluloko. Correct, diba? At wala nang sino man ang pwede pang magseryoso sa'yo. Pero hindi Hindi pala. Hindi, never give up, 'di ba? Kung talagang meant to be na ang vocation mo is for married life, it will come. Correct. Kaya natatandaan ko yung partner nung ang dami nang lumoko sa akin. Ikaw ba si Lily? Sa pag-ibig at sa pera. Magkasabay sila Nung sabay ng pag-iwan sa akin, yung utang, nandun din Mas masyaklap lang siya. Mas masyaklap yung akin. Iniwan na ako, inutangan pa ako. Pero partner, hindi talaga ako nag-give up. As in, sobrang ko. Parang, sabi ko, hindi talaga ako titigil hanggat hindi ko mahanap yung the one. Hindi talaga, kasi sabi ko, nawala yung isa. Oh, go! Love ulit! But was diba? there an instance, partner, na naisip mo, bakit ganun sila lahat manluloko? Ayoko nang magmahal pa ulit. Oo naman, naisip ko. Kaya lang naisip ko, kesa maging bitter, mas masarap magmahal. Diba? Sa bagay, oo nga naman. Sayang ang moment, diba? Sayang yung pagkakataon mo, pa-bitter-bitter ako Kung yung moment na nagpapaka-bitter ako, nila-love life ko na, may kayakap pa ako, may tagalibre pa ako ng pansit. Diba? Never give up on love. Oo naman. Diba? Huwag kang mawawala ng pag-asa sa pag-ibig. Isang araw, kabisyo, ma-approve din ang loan mo. Huwag mawala Ibang ng pag-asa. pag-ibig pala. Huwag mawala ng pag-asa. It will come. Oo naman. Yung hindi kayo together, it just means that you're not meant to be. Correct. And it just means that there is another person na dadating. Hayaan mo na dumating yung taong yun. Correct. Wait ka lang doon in God's perfect time, darating sa iyo yan, kabisyo. Kaya again, kung broken-hearted ka ngayon, di ba, it's all part of God's plan. May dahilan kung bakit nangyayari sa iyo yan. Ito lang ang tandaan mo. Di ba? Kung merong umalis na tao sa buhay mo, malamang may darating na bago. Tama. Diba? Sino kaya yon? Kapitbahay mo kaya? Yeah, no. Di ba? Yung ginapangan kaya ng itinanim mong halaman? Correct. O yung gagapangin pangin mo pa lang. I don't know. Diba kasi, yung mga naging jowa mo, hindi ba iba-iba yung parang pagkakataon kung paano mo sila na-meet? Correct. Diba? Tsaka parang ulam lang yan, iba-iba rin sila. Iba-iba. Hindi sila pwede magkakapareho. Hindi, iba-iba talaga. Tsaka, ito lang po talaga ang lesson. Always wear lipstick. Keep calm and wear lipstick. Yan. Yung pumuputok na pula, ganito. Kasi you'll never know. Striking red lipstick, correct, ganon. You'll never know the day nor the hour kung kailan dadating si Love Life. At least handa ka. Hindi ka maputla. So yun po talaga ang lesson ng Mahiwagang Burnay. Wear pumuputok na lipstick araw-araw. Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isang napaka-cute na love story ngayong araw na ito. We miss your love stories. Ang ganda. Thank you, Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share ng share para marami rin ang kiligin sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Maraming salamat sa inyo, mga kabisyo. Sa pagtutok, and thank you for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo, mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Ako po si Nicole Niala. At ako naman, si Cambio King Christopher. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Always your #1 SM radio station. Love Radio.